Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako po si Gregorio, isang simpleng magsasaka at manggagamot na nakatira dito sa Samar. Nagsimula po ang lahat noong 1985. Habang nagdadalamhati kami sa pagkamatay ng kapatid ko na namatay dahil sa sakit sa puso, ay may malagim na pangyayari na hinding-hindi ko po makakalimutan. Kasama ko noon ang aking panganay na anak na nasa 4 na taong gulang pa lamang. Naiwan naman ang buntis kong asawa sa bahay namin. Kabuanan na niya iyon kaya hindi siya maaaring sumama sa amin sa lamay ng kapatid ko. Kasama naman ng asawa ko si Aling Kuring. Isa siyang kumadrona sa amin na siya ring nagpaanak sa panganay namin noon. Kuya Bari, hindi po ordinaryong tao si Aling Kuring. May lahi itong aswang, ngunit pinagkakatiwalaan siya ng aming pamilya dahil hindi sila kumakain ng karne ng tao. Mabait po ang kanilang lahi kaya naging matalik na magkaibigan pa ang kanilang pamilya sa aming angkan. Tahimik ang aming pamumuhay sa paanan ng bundok. Payapang nagbubungkal kami ng lupa sa araw-araw upang may aanihin at makakain. Simpleng pamumuhay pero sapat na upang mabuhay ng marangal. Bukod sa pagsasaka, nagbebenta rin kami ng iba't ibang bungang kahoy, mga gulay at iba pang produkto. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil wala kaming sapat na pera, ngunit masaya naman kami na namuhay ng payapa sa aming lugar. Kuya Bari, maliban po sa pagsasaka, may lahi kaming mga manggagamot. Bata pa lamang po ako ay itinuro na sa akin ng aking ama ang kanyang namanang kakayahan mula sa aming mga ninuno. Dahil nasa dugo ko na ito, naging madali na lamang po para sa akin ang matutunan ang mga ito. Hindi na bago sa amin ang mga usaping kababalaghan, kaya kayang kilatisin ng aking ama kung sino ang masama at mabuti sa mga nilalang ng dilim. Dumating ang angkan ni na Aling Kuring noong ako'y musmus pa lamang. Kapag madilim na at tahimik na ang paligid, maririnig mo ang kanilang mga huni at kaluskos. May mga gabing narinig ko silang dumadaan sa aming bahay na parang mabangis na hayop. Noong una po talaga ay takot pa ako sa kanila. Ngunit nang maipaintindi ng aking ama't ina, nag-iba po ang aking pananaw. Nasanay na lamang ako at lumaki na kasama sila kaya't nabawasan ang aking takot at pangamba. Bagamat alam kong sila'y iba, ginagawa ko ang lahat upang huwag silang galitin o bastusin. Naniniwala kasi ang aking mga ninuno na kapag binastos mo sila, babalik din sa iyo ang karma ng mas masidhi. Kaya't pinipilit kong makisama. Nirerespeto nila ang aking ama kaya dapat respetuhin ko din sila. Nakita ko na silang magpalit ng anyo. Natakot ako noong una, ngunit nawala din ang aking takot. Ang mga aswang, Kuya Bari, kasi ay may kakayahang maging iba't ibang uri ng hayop depende sa kanilang kagustuhan. Minsan, nakikita ko silang maging malaking ibon o baboy ramo o iba pang malalaking hayop na dumadaan sa aming bakuran. Kahit ganoon ay hindi nakayanan ng iba. Kahit ganoon, hindi nakayanan ng iba naming kapitbahay ang paninirahan kasama ng mga aswang sa aming lugar. Nagsilikas ang mga ito at mas pinili na manirahan ng tahimik sa ibang lugar. Iilan na lamang kaming naiwan dito. Dito kami lumaki at dito rin kami mamamatay. Iyan po ang paniniwala ng aming lahi at iyon din ang dahilan kung bakit nanatili kami sa lupaing ito sa kabila ng lahat. Minsan, napagkakamalan pa nga akong isa sa mga aswang tuwing nagpupunta po ako sa bayan
upang mamalengke. Minsan kasi sinasamahan ako ng aking mga kaibigang aswang kaya hindi talaga maiwasang mapag-usapan ako, lalong-lalo na nang may mga pag-atake na naganap sa ibang bayan. Alam ko pong walang kinalaman ang mga kaibigan ko sa mga nangyayari. Kahit matagal ko na silang kapitbahay, hindi ako kampante at nangangamba pa rin na baka isang araw bigla silang maging mabalasik at bigla na lang manakit ng mga tao. Kaya't lagi akong nakabantay sa kanila. Sa pagdaan ng taon ay mga hayop lang talaga ang kinakain nila at maraming beses ko nang napatunayan iyon. Pinag-uusapan kami ng mga tao sa palengke, ngunit nagawa ko pa ring manatiling matatag para sa pamilya ko. Pinapakita ko sa lahat na isa lamang akong simpleng manggagamot na gustong mabuhay ng tahimik kasama ang aking mga mahal sa buhay. Responsable akong ama at hindi ako natatakot sa mga paninirang puri ng iba. Ayaw namin ng gulo. Minsan tinatawag nila akong aswang sapagkat ang hitsura ko daw ay marumi. Hindi ko naman maiiwasan na madumihan ang kasuotan sa tuwing pupunta ako sa palengke. Hinayaan ko na lamang sila, ngunit umabot sa punto na pisikala na ang pananakit nila. Nariyan yung binabato kami ng mga bata. Pinagtatanggol naman ako ng aking mga kaibigan. Muntik na ngang umabot sa pananakot ng mga kaibigan ko sa mga batang iyon. Pinigilan ko na lamang sila at sinabihang wag nang patulan dahil mga bata lamang ang mga iyan. Isang gabi, may sumugod na mga tao sa lugar namin. May daladala silang mga sulu at mga iba't ibang klasing sandata. Pinagbibintangan kami ang pumatay daw sa mga kaanak nila. Mabuti na lamang at dumating si Kapitan. Matagal na kaming naninirahan dito. Dito ako pinanganak at dito rin ipinanganak ang aming mga ninuno. Saksi rin si Kapitan na mga mababait ang mga aswang na naninirahan sa amin kaya imposibleng sila ang umaatake sa bayan nila. May kasunduan na ang kapitbahay naming mga aswang at si Kapitan na hinding-hindi sila mananakit ng mga tao dahil kung hindi, palalayasin sila sa lugar namin at baka aabot pa sa mas masahol na kaparusahan. Mga bagong lipat kasi ang mga taong pumunta sa amin kaya wala silang kaalam-alam kung ano ang katotohanan. May nakasaksi din ng panggagamot ng aming angkan kaya napatunayan na hindi kami aswang. Marami din namang mga tao na naniniwala na ang mga kapitbahay naming mga aswang ay hindi nambibiktima ng mga tao. Kung kaya't humingi ng paumanhin ang mga taong sumugod sa amin at humingi sila ng tulong sa amin na hanapin ang nambibiktima sa bayan nila. Hindi ako nangangako sapagkat ayaw ko ng gulo. Nanahimik kami ng pamilya ko dito. Maliit pa ang aking panganay na anak at buntis ang aking asawa. Ang aking mga kaibigang aswang naman ay sumumpa na gagawin nila ang kanilang makakaya na matulungan ang taga-ibang bayan. Sa katunayan, Kuya Bari, ay may grupo na sila na siyang nagtatanggol sa mga tao laban sa mga masasamang aswang. Tuwing nangangaso ang aking mga kaibigan, ay sumasaglit sila sa ibang bayan upang alamin kung sino mang umatake sa kanila. Nagro-ronda sila roon gabi-gabi. Simula nang gawin nila iyon, wala nang gumagambala sa kabilang bayan. Hindi na rin kami pinag-uusapan pa ng mga tao sa palengke. Ngunit akala ko tatahimik na ang buhay namin. Ngunit isang gabi mismo ng unang lamay ng kapatid ko ay naganap ang kahindik-hindik na pangyayari. May biglang umalabog sa bubong ng bahay ng aking kapatid. Biglang nagkagulo ang mga tao sa labas kaya dali-dali akong lumabas, karga ang aking anak. Tinignan ko ang bubungan. Naaninagan ko ang isang maitim na nilalang
na may malaking pakpak. Gumulong ito at bumagsak sa likod ng bahay. Tatakbo naman akong pumunta sa likod. Pinigilan naman ng iba kong kamag-anak ang mga nakikiramay dahil hindi pa nila alam kung ano iyon. Bagamat medyo madilim sa likod bahay dahil walang ilaw doon, ay naaninagan ko ang nagbabagang pulang mata. Naririnig ko ang mahihinang angil at malalim na paghinga nito. Bigla ko na lamang naulinigan ang iyak ng isang sanggol. May karga itong sanggol. Nang gumapang papalapit ang nilalang, ay nakilala ko kaagad ito. Si Aling Kuring. Binigay ko ang aking anak sa aking pinsan. Lalapitan sana ng mga tao ang aswang para kuyugin, ngunit mabilis akong humarang para pigilan sila. "Wag! Kilala ko siya!" sigaw ko. Dahan-dahan akong lumapit sa aking kaibigan. Duguan si Aling Kuring, pati ang sanggol na daladala niya. Halatang kapapanganak pa lamang. "Oh, anong nangyari?" tanong ko sa kanya. May umatake sa bahay ninyo, Goryo. Sa kalagitnaan ng panganak ng asawa mo, biglang may pumasok sa bahay ninyo. Sinubukan kong kalabanin ang nilalang na iyon para mailigtas ang mag-ina mo. Ngunit hindi lang pala isa ang halimaw na umatake, kundi dalawa. Kukunin na sana ng isa pa ang sanggol mong anak nang pinigilan ito ng iyong asawa. Sinigawan niya ako na iligtas ang iyong anak. Gusto ko siyang tulungan, ngunit nanghihina na ako sa dami ng sugat na natamo ko sa unang nilalang na aking kinalaban. Mas pinili kong iligtas ang inyong anak dahil na rin sa pakiusap ng iyong asawa. Patawarin mo ako dahil hindi ko siya nailigtas. Umiiyak, nagaralgal na boses na sabi ni Aling Kuring. Yung mga oras na iyon, Kuya Bari, hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Nakatulala lamang ako at hindi ako makagalaw. Tinitigan ko lang ang aking anak na umiiyak. Gulat na gulat ako sa nangyayari. Sinisisi ko rin ang aking sarili. Bakit ko pa iniwan ang aking mag-ina? Bakit pa sa amin nangyari ito? Bakit ang asawa ko pa? Parang sinadya ito dahil eksaktong wala ang mga anak ni Aling Kuring sa lugar. Ang ibang aswang naman ay nangangaso sa iba't ibang lugar para may makain sila. Paano sila napunta sa lugar namin? Mga tanong sa isip ko na walang makakasagot. Kinuha ko ang anak ko mula kay Aling Kuring na dahan-dahan ang bumalik sa kanyang anyong tao. Binigyan siya ng damit ng aking mga pinsan at pinapasok sa bahay. Ibinilin ko muna sa mga pinsan ko ang aking mga anak. Kasama ang ibang kalalakihan sa amin ay nagmamadali akong umuwi sa bahay. Naabutan kong sira-sira ang aming bahay na parang dinaanan ng bagyo. Pagpasok ko sa pintuan, doon nakita ko na nakahandusay ang walang buhay kong asawa. Gutay-gutay at puno ng kalmot ang kanyang katawan. Labas ang mga lamang loob. Wala nang atay at puso. Karumal-dumal ang ginawa nila sa aking asawa. Dahil sa galit ko ay nagsisigaw ako at nagmumura. "Mga hayop kayo! Bakit niyo ito ginawa sa asawa ko? Papatayin ko talaga kayong lahat! Mga halimaw kayo! Hahanapin ko kayo kahit sa amang sulok ng mundo kayo magtago!" Sigaw ko habang pumapalahaw ng iyak. Kararating lamang ng mga anak ni Aling Kuring. Isinalaysay ng mga kasamahan ko ang lahat sa kanila. Sinundo nila ang kanilang ina upang sa bahay na lang nila ito gamutin. Kahit na hindi pinalad ang aking asawa, ay malaki ang pinagpapasalamat ko kay Aling Kuring dahil iniligtas niya ang aking anak. Tatanawin ko itong
malaking utang na loob sa kanya. Sa gitna ng aking kalungkutan, patuloy pa rin kaming namumuhay kasama ang aking 2 anak. Alam kong iyon din ang nais ng aking asawa para sa aming pamilya. Bagamat nasawi ang aking asawa, nabigyan naman ako ng bagong buhay na aking aalagaan ng buong buhay ko. Silang mga anak ko ang magiging inspirasyon ko upang harapin ang anumang pagsubok sa hinaharap. At sa mga sandaling iyon, napagtanto ko na marahil ito na nga ang aking tadhana. Mangyayari talagang may mga kaganapang hindi ko maiiwasan. Ngunit patuloy lamang akong magpapakatatag alang-alang sa aking mga mahal sa buhay. Ipagtatanggol ko ang aming lugar na kinalakihan. Balang araw, mahahanap ko rin ang pumatay sa aking asawa. Nagdaan ang ilang taon at natahimik ang aming lugar sapagkat mas pinaigting ang pagbabantay ng aming mga kaibigang aswang. Isang Sabado ng umaga, naisipan ulit naming pumunta sa bukid kasama ang aking 2 anak upang mamitas ng iba't ibang gulay. Madalas naming gawin ang ganitong pagdalaw sa aming sakahan dahil bukod sa nakakaani kami ng makakain namin, ay nakakapamasyal pa kaming mag-aama. Dahil sa nilibang kami sa pamamasyal ay inabot kami ng hapon sa sakahan. Nang papauwi kami ay bigla ko na lamang naramdaman na mayroong kakaiba. Nang makadaan kasi kami sa may kakahuyan ay may nakita akong isang kalabaw at paniki na tila nagmamasid sa amin. Bigla akong nakaramdam ng takot. Alam kong aswang ang mga iyon na nagbabalat kayo lamang bilang mga hayop kasi kakaiba ang kanilang laki. Upang mapawi ang aking pangamba, hinayaan ko lamang sila at nagpatuloy lamang kami sa paglalakad ng payapa. Napansin ko ring nababahala na ang aking mga anak kaya sinikap kong manatiling kalmado habang kami nag-uusap at nagtatawanan. Mahalaga na maparamdam sa kanila na ligtas pa rin kami. Ngunit nang naisipan naming bumalik sa aming dinadaanan, ay nagulat na lamang ako dahil nasa harap na namin ang mga nilalang na iyon. Ang bilis nilang nakalipat ng pwesto. Bigla silang nagpalit ng kanilang anyo at bumalik sa kaanyuan bilang tao. Napako ang aking mga paa sa lupa nang unti-unting nilapitan kami. Alam kong delikado na ang sitwasyon, lalo na at kasama ko pa ang mga anak ko. Ngunit nagawa ko pa ring manatiling matatag at harapin sila ng buong tapang. Kinausap ko ang mga iyon ng mahinahon, ngunit iba ang kanilang pakay. Nang magtangka silang kunin ang aking mga anak, ay hindi ako nagdalawang isip na kalabanin sila. Sinugod ko sila gamit ang daladala kong patalim. Pinatakbo ko ang aking mga anak at sinabihan ko na magtago sila. Nahirapan akong kalabanin ang mga iyon. Napuno na ako ng kalmot at galos, ngunit hindi ako nagpatalo sa kanila. Tiniis ko ang sakit na aking nararamdaman. Akala ko noong mga oras na iyon ay katapusan ko na, Kuya Bari, dahil pinagtutulungan ako ng 2 nilalang. Buti na lamang dumating ang mga kaibigan kong aswang at tinulungan ako. Sa hindi katagalan, nagapi namin ang mga kalaban. Tinanong namin sila kung sila ba ang umatake sa bahay namin at kumitil sa buhay ng aking mahal na asawa. Tumanggi sila, ngunit kilala daw nila kung sino ang mga iyon. Ngunit ayaw nilang sabihin ang pangalan ng halimaw na pumaslang sa aking mahal. Kahit pinipilit na namin, ayaw pa rin talagang magsalita. Kaya kahit wala akong nakuhang impormasyon, ay tinapos ko ang buhay ng mga ito. Maihamayay bigla kaming nakarinig ng mga pagkaluskus sa hindi kalayuan.
May kasama pa silang isa. Bulong ng isa sa aking mga kaibigan. Pupuntahan na sana nila, ngunit pinigilan ko sila. Wag, teka. Hayaan niyo sila. Kung ito lang ang paraan na malalaman natin kung sino ang pumatay sa asawa ko. Hayaan niyong malaman ng mga kamag-anak nila ang ginawa natin. Wika ko sa mga kaibigan ko. Matapos ang nangyaring labanan, alam kong babalikan ako ng mga kalahi ng aming pinatay. Ayon sa matatanda, kapag ka daw napatay mo ang isa sa mga miyembro nila, maghihiganti daw ang natitirang miyembro sa buong pamilya ng pumatay. Magmula noon, hindi ako mapakali sa tuwing naiisip ko ang aking dalawang anak, Kuya Bari. Pilit kong pinoprotektahan silang dalawa mula sa anumang kapahamakan. Pinaigting ko ang mga proteksyon na nakapalibot sa aming bahay. Kahit ang mga kaibigan ko ay hindi makakapasok sa aming bakuran. Kung nais man nila akong kausapin, ay isisigaw na lamang nila ang pangalan ko para ako na lang mismo ang lalapit sa kanila. Isang gabi, may tumatawag sa aking pangalan. Hindi ko ito kilala, ngunit nagpakilala siyang si Gardo, kasapi ng grupo ng mga kaibigan kong aswang. Nais daw akong kausapin ng kanilang leader na tawagin na lang nating Poncio. Ibinilin ko ang aking mga anak sa aming kapitbahay na tao lang din para sumama kay Gardo. Pagdating ko sa lugar, sinalubong kaagad ako ni Poncio. Goryo, ako si Poncio, leader ng grupong ito. Kamusta ka na? Pangungumusta nito sa akin. Hindi kaagad ako nakapagsalita. Tiningnan ko muna ang mga tao sa aking paligid. Nakita ko doon ang mga kaibigan ko kasama ang anak ni Aling Kuring. Poncio, ano bang kailangan mo sa akin? Sagot ko sa kanya na patanong din. Usap-usapan sa kanilang grupo na naghahanda ang isang grupo ng mga aswang na nais nila akong balikan dahil pinatay daw namin ang dalawang miyembro ng kanilang pamilya. Matagal na palang gustong gapiin nila Poncio ang mga kalaban nilang grupo ng aswang dahil ang mga iyon ang umaatake sa kabilang bayan. Iyon din daw ang pumatay sa aking asawa at ang nais kumuha sa aking mga anak. Kaya nag-alok siya na magtulungan kami para sa kaligtasan at kapayapaan ng sangkatauhan. Ngunit sa simula, Kuya Bari, nagdadalawang isip ako. Ngunit bandang huli din, nakumbinsi niya akong sumama sa kanila. Pumayag ako sa nasabing kasunduan dahil para rin ito sa kaligtasan ng aking mga mahal sa buhay. Dahil sila lang ang natatanging rason kung bakit patuloy pa rin akong lumalaban. Nagsanay kami bago dumating ang kabilugan ng buwan. Iyon lamang ang gabi na mas lumalakas ang puwersa ng mga aswang. Hindi nagtagal, dumating ang gabi na aming pinakahihintay. Hindi na namin sila binigyan pa ng pagkakataong sumugod sa amin kung hindi kami na mismo ang unang sumugod sa kanila. Dala-dala ang aking mga pananggalang at kagamitan laban sa mga nilalang kasama ng matinding panalangin sa Diyos Ama ay buong tapang kong hinarap ang aking kapalaran. Naging mabangis po ang bakbakan. Marami sa amin ang nasugatan. Marami ring buhay ang nasawi. Ngunit iba pala talaga kapag buong pagkatao mo ang nakasalalay sa isang digmaan. Lahat ng lakas at talino ay kailangang ibuga upang manatiling buhay. At sa huli, nanaig kami. Nanaig ang kabutihan. Bagamat marami ang nasawi sa aming panig, nagtagumpay pa rin kami, Kuya Bari. At muli kong napatunayan na habang may buhay, may pag-asa. Habang lumalaban ka para sa ikabubuti, mananaig ka sa anumang pagsubok. At nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos
na nagbigay patnubay patungo sa aming tagumpay. Matapos ang madugong labanan, Kuya Bari, napagpasyan ko na umalis na sa lupain kung saan kami namuhay ng matagal na panahon. Sa lupain na kung saan ako pinanganak at pinanganak ang aming mga ninuno. Maraming alaala ang iniwanan namin doon. Doon kami lumaki, maging ang aming mga magulang. Subalit dahil sa pangyayari, napagdesisyonan na naming lumipat para sa kaligtasan naman ng aking mga anak. Sa bagong lupain, tahimik kaming namuhay ng aking mga anak. Malayo ito sa luma naming tirahan, kaya't wala na kaming pangamba pa sa mga nilalang ng dilim. Bagamat may lungkot pa rin sa puso ko dahil hindi ko na makikita pa ang mga kaibigan kong mga aswang. Masaya namang kaming nagsimula ng bagong kabanata ng aming buhay. Madalas ay nagkukwentuhan kami ng aking mga anak patungkol sa pakikipagsapalaran namin noon. Hindi pa rin talaga makapaniwala ang aking mga anak sa naging takbo ng mga pangyayari. Ngunit sa tuwing naaalala nila, nagagalak sila dahil naging bayani daw ang kanilang ama. Tatay, ang astig mo pala noon. Namamanghang sabi ng aking panganay habang hinihimas ang kanyang bunsong kapatid. Sana tay paglaki ko, maging katulad din kita para makatulong sa mga nangangailangan. Duktong pa niya. Napangiti na lamang ako sa sinabi ng aking anak. Ito marahil ang pinakamagandang regalo na maibibigay ng nakaraan sa akin. Ang aral at inspirasyon. Ang pag-asa na maipapasa ko sa susunod na henerasyon ang diwa ng pagiging isang matatag at masigasig sa buhay. Kaya naman patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa aking mga ninuno at Diyos Ama sa biyayang ito. Bagamat marami akong pinagdaanan noon, naging aral ang lahat para sa akin at sa aking mga anak. At sa tuwing naaalala ko po ang nakaraan, Kuya Bari, hindi na lungkot ang bumubulabog sa puso ko kung hindi galak dahil nagtagumpay pa rin ang kabutihan sa bandang huli. Sa aking mga anak na ngayon ay may kanya-kanya ng mga pamilya. Sana'y alalahanin ninyo na sa mundong ibabaw, marami tayong pagdadaanan ng mga pagsubok at kalungkutan. Ngunit habang may buhay at tapang sa puso, makakayanan natin ang lahat ng pagsubok na dumating sa ating buhay. Kuya Bari, dito ko na po wawakasan ang aking kwento. Sana po'y mapiling nyo rin po itong basahin sa mga darating na araw. Merry Christmas po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Gregorio. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.